Hi guys, what's up, what's up? So let's unbox this newly delivered power station from Shopee. So this is a power station from DJI, their DJI Power 1000 Mini. Dugay ni siya naka-add to cart pero check out lang naman siya katong magnitude 7.8 na earthquake ang tapo dili sa Jensen. Tungod kay almost whole day gyud nga brown out. Halos maubos na tanang power or juice sa mo ang mga power bank. Actually, they can mag-available ng mga power stations online like EcoFlow, Bluetti, Anchor. Daghan pag yung mga power station. Pero kaning DJI na among napalit is mao ang pinakagamay. Okay, so let's unbox first. And atong i-check kung unsa ang unod or inclusion sa among na-order na DJI Power 1000 Mini. Live what? A real owl? Ayan, so naa siya stickers and manual manual and DJI nga sticker. Same with the stickers na kauban if magpalit mo any DJI products, drone, mga Osmo Action. ASMR. Yan, so this is the solar panel na cable, no? Kauban siya. Tapos kani is ang charger mismo sa power station kanang ginasaksak sa outlet. Yan. So this is our power station. Gamay kayo siya pero medyo bugat-bugat. No, bugat yun. Ayan. So ano yung mga itsura niya na siya gamay na screen. Saksakan sa AC input. Ayan, so dili isaksak ang cable para sa solar panel para maka-charge siya. Then mo niya ang retractable na charging cable na type C. Taas po niyo mga 1 meter. So tsakaon ito ang lugito noong kunting magic. Yan, balik ko din. Ito yung sisahon later. Ito ang review after na ito siya magamit. So this is DJI Power 1000 Mini. Balik siya sa Shopee. Check out ang siya itong linog noong June 8. And it arrived after 3 weeks, I think. So kani DJI is among gipili because it has a large capacity pero compact kayo. Gamay kayo siya. So tanawa lang ninyo ang iyahang dimension. 22 centimeters by iyang kalapad, yung kataas niya is 28. Tapos plus kaning iyang handle sa likod. Kani siya is 28 centimeters. Yan, 28 centimeters. Then ang appeal ning yung handle, it's extra 32 centimeters, no? 22. This is 22. Ayan, 22. 21 point something, I don't know. Kasi nga siya kagamay, no? Kung inches naman, it's just 8.5 inches ang iyang kataas, 8.5 inches by gamay kinaman siya ko by 11 inches. Pero kung aning handle, 12 inches. Tapos ang iyang kalapad is 8.5 inches. 8.5 inches by 12 inches. So 1 foot lang ang iyang pinakalapad, no? So natin siya on. Nagainit siya kung i-charge ninyo, of course, kanang mga power bank kani cellphone kung i-charge, nagainit man gyud, no? So kanina po siya init. Pero di ko siya init jud kaayo. Nang sakto lang ang init ng cellphone nang i-charge. Naa siya mga air vent dire kani, naa po siya sa pikas. Ipakita. Ayan, ang air vent niya. Naa po siya air vent dire sa likod, no? So naa siya so exhaust sa iyang init sa sulod. Actually fan. Actually na siya saba gabay pero not too loud. Murag kanang fan lang yun. Nako electric fan diri. Ing ani lang saba niya. Kung naga-charge ka. Ngani. Ano kadungog mo. Pag i-on ni siya. Same sound with the other DJI products. Yan. So, it's 97% kaya ako nang gamit. Inihang morning kaya na brown out. Ako mga oras na
Yan siya. So, nasa 97% pa. Nasa Wi-Fi connection. Pero kaning Wi-Fi niya is for, ano lang, sa app lang siya ginagamit. Talaga siya yung may internet ni. No? Nasa outlet for other DJI products. Tapos, mo po ni ang outlet for, or input for the solar panel. Nag-order ni solar panel, coming pa to. So, this is the SDC na proprietary sa DJI nga kaning plug na socket. Then, ang iyang output sa kanang free nga cable is MC4. Yan siya. So, among i-order na panel, ang iyang input po is MC4. Yan. And then, this is the power outlet nga input. Dili siya isaksak. Ang katong kung i-charge namon siya sa outlet. Hindi siya saksak. Yan. And then, kaning iyang nindot kayo ng feature na siya type C na dayon nga retractable cable. It's 100 watts ang max ani. So fast charging gid siya, di ba? Ani po 100 watts ang max, kaning duha is 12 watts ang iyang max. Then ang iyang type B o type A nga mga AC outlet. So ako ning gamit pagsaksak sa TV, sa rice cooker, sa electric fan, mo pa lang to ako na try. Ako i-try ang among washing machine if kaya, no? As long as dili siya mag-max or dili siya mag-exceed og 1000 watts nga power nga kinahanglan sa appliances, kaya ani niya. So if ang inyong heater is below 1000 or 1000 watts, kaya na po ani niya, no? Kung ang inyong heater is 1200 watts na, di na kaya, no? Siyempre gamay man yung capacity. Ang kabugat mo po ani is just 11 kilos. Ako alam siyang gitimbang na ko siya sa muang weighing scale ng pang tao. Then ang iyang kilo is 11 something kilos. So medyo bugat siya kung dito nga from here. Medyo bugat po siya, 10 kilos good siya. Pero handy kaayo kay na siya handle, and then very cute, no? Cutesy kayo, gamay kaayo siya. So amo ning gi-order, amo ning gi-check out sa Shopee. Ang iyang price that time katong June 8 is 34,990 pesos. Siyempre, di mo nag-afford anak ang mahal. So, among Shopee Pay for 1 year. After a week, nag-discount or nag-sale sila. Nahimo siyang 29,000 or 28,990. Tapos, last week lang, pag abot kita ni, ang price niya sa Shopee is nahimong 24,990 pesos. So, murag akong i-cancel yung pero kay out for delivery naman. Ang ikuha na lang. Pero karon ang iyang price, murag nagbalik na ata sa yung original price. Or 29,000 na po siya or 30. I don't know. Basta murag nag-sale sila atong time. So, ayun. All in all, okay ang feedback aning mong power station. Very useful during power outage, very useful during camping kay handy kayo, gamay, mabitbit lang, butang malamo sa baba sa bangko, sa sakyanan, and very compact. Good job. Ayan. na iyang input 1068 watts. So charging time is 26 minutes. From 51%, 27 minutes. Gusto ko change at 27 minutes to 100%. Time is dollars 23:50. So ito na ang pinaka minutes. So 52 na. Ayan, so as you can see, ang iyahang input from the outlet is magdula siya sa 998 to 1000 kilowatt hour. So at 23:44, 100% na siya. Full. Sige, unplug lang. Yan. So tomorrow ato nang i-test o gamit sa electric fan. Ako i-try TV if function ang TV dere. Of course, mag-function siya. TV? Temperature. Sakto lang kainit. Murag charger. Murag sakto lang. Kasi init kayo. Init siya. Eh, murag cellphone nag-charge. Init siya pero goods na. Close. So na siya tatlo ka outlet for AC.
Tapos duha ka 12 watts nga fast charger. And type C nga 100 watts. Tapos type C to type C or lightning. Tapos naputay type C dali nga retractable. Ayan. For almost a meter. Ayan. Ang lights hayag na ni kaayo. Actually natin up guys. Ang guys. Natin up di ay. Yan. Natin up DJI. Na-download ko ganiha. Na-connect na po na ako. So, ayan. Same na 1,000. Ay no, 100%. Of course, wala pa siya ay may input kay gi-unplug naman. Wala pa output kay wala man tayo gisaksak. Pero ma-control dali ang brightness. Ayan, low, medium, saka. Tapos pinaka-bright. Ayan. Diba mo off? On. Pwede po siya SOS nga Morse code. Yan. Morse code siya nga SOS. Off. Kung maato, tapos tingnan kong sa kagaya. Ako ilabay niyo kagawas ko. Hindi naman guba. Kailang lang. The DJI Power 1000 Mini is designed to be charged with solar panels. It has a built-in MPPT solar charge controller, so you connect compatible solar panels using the DJI Power MC4 solar power charging cable, the SDC to MC4. And it supports up to 400 watts of solar input. Guys. What are you videoing? Yeah, DJI Power 1000. What are you doing? I have to plus. Tapos, switch on. It's 100%. Full charge at this point now. So I have to plug it here. So as I'm not going to press na AC. AC 60. Try. Output in 1. If you go open let's see. So 500 watts, 500 watts in high speaker. Yung consumption is 500. Yan, 14, 15, 14, 15 watts. So let's check if pinaka-minutes niya na cook 3 cups of rice. Siguro, DJI Power nito. After 22 minutes or 4:07 from 4:07 to 4:27. Yeah. 20 minutes. 18 to 20 minutes. Warm and nag-positive cook and nalungag na. So 500 watts after 20 minutes. 80%. Ay, 79%. Now, dapat ito yan. Watts. It's the old. It's working. One. 47 watts yan. Assumption. Betul. So this is the stick. For 5 minutes. 5 after 34 minutes. No one in time. No one time. Because once again, focus na po. The last 10 hours. 9 hours. Ang power ng dapat pa. Ang TV na po na ako ang testing ko. Saksak. Ay, umot ang pinaka-watts ng TV. Kita. Yang TV. Saksak ko. Ang plug-in. Wow, grabe na. Ito nakakuha ng TV pero 18 watts na. Ano remote ba yun? Remote. Let's turn on the TV. Ayan. Ito siya nakasaksak mo. 91, 92 watts. So the time is 5:07, 76%. Watch that. Netflix. Chairman, there's a table. Netflix. Still 91, 90. Ano ang movie ba yun? Series nila.
Yeah. Ah, my watch. Ah, you play. Wrong button. Thanks. Oh, Ayan, watch ng TV. it's info. Ayan. So, TV pa tayo. Pwede pa play ito. Okay, so after 30 minutes, 70% left. You know, Hilda gets her adventurous streak from me. I'm sure she's told you So right now, time to go. wherever it takes me. Electric fan. To be honest, I 5 thought watts. she died when she was a baby. So did I. I assumed it was some kind of horrible illness. I pictured a tragic accident. 70%, Your exact whereabouts then? 537, 138, 139, Well, to 147, clarify, I am 140, alive. 40 watts. And I plan So to let's check after 30 minutes. Consumption, honey. After 30 minutes, 6 to 7, with electric fan, 65 watts. Tapos TV, naka-on pa. After 30 minutes, 62% left. Nice.